naman nanonood ako ng YouTube. Lagi na lang naggaganyan-ganyan eh. Ang mama mo dumating na ba? Ha? Baka mainit na yung charger. Kuya Paul. Oy. Mainit na? Anong araw bukas? Paul. May pasok kayo. Thursday! Wednesday? Thursday! Webes. Last day nyo na yan, no? Kasi Friday wala yata kayong pasok kayo, no? Pag Friday ba may pasok? Summer class? Friday?